Jollibee nag-decide mag-serve ng pizza? Teka, paano nga ba? Oops, teka lang. Bago ang lahat, welcome to Robbie's Kitchen. Habang nag-iisip ako ng idea ng kakatapos lang na video namin na chisa inspired ng KFC, punta naman tayo sa madabang bubuyog na si Jollibee. At tama na ang salita, gawin na natin tong pizza na to. Let's go! Unang kailangan natin ipabloom ang ating yeast. Ilagay lang ang 1 teaspoon ng yeast sa 145 ml na warm water. It should be 110 degrees Fahrenheit for 10 minutes. After 10 minutes, simulan na natin gawing tong pizza dough. In a mixing bowl, combine lang natin muna lahat ng dry ingredients natin. 1 and 1/2 cup ng bread flour, 1 teaspoon ng salt. This is very optional and non-traditional. Add 1 tablespoon ng garlic powder para mas masarap ang ating pizza at bumagay kay Jabe. Add 1 teaspoon ng sugar. Give it a little mixy-mixy until fully incorporated. After mixing our dry ingredients, it's time to add wet ingredients. First, add our yeast mixture. Then add our olive oil. After combining lahat ng ingredients natin hanggang magdikit-dikit na sila, that's the time na pwede na nating ilipat yung pizza dough natin para manid natin sa ating workplace. Pwede nyo nang hindi alisin yan at diyaan nyo na masahin for 5 to 10 minutes. In my case, para sa vlog syempre, di ba? Kailangan ko ipakita kung paano minamasa ng maayos. Bakit pa kailangan kasi nasa mixing bowl? Pwede naman direktang gawin sa work surface, di ba? Wala lang. Para mas malinis tayo at di tayo magmukhang dugyot. At mas madali natin siyang mahalo. Ma-mix. Ang daldal ko. Peste. Oops. Disclaimer lang ah. In terms of making pizza, level 1 lang ako. Beginner. Newbie. So wag niyo ko i-judge. Don't judge me. At ayun na nga, ang daldal ko pa rin, di ba? Need it for about 8 to 10 minutes. Depende sa size ng gagawin nyo. Para sa recipe na to, konti lang to, so enough na yan. If hindi nyo siya naorasan, once na hindi na siya dumidikit sa inyong work surface, chopping board, or kung saan man, pwede na yan mga papi at mami. So tapos na tayo sa ating pizza dough, kailangan natin siyang i-rest for 1 hour. In a clean mixing bowl, lightly grease lang natin para hindi dumikit tong dough natin. Medyo clingy kasi siya eh. So, didikit yan pag walang oil. So, rest lang natin siya ng 1 hour. Cover it with damp towel, regular towel, brief o panty. Bahala kayo, basta naka-cover siya. Lagay lang natin siya sa warm area o room temperature area. Since mainit sa Pinas, lagay nyo kahit saan, basta warm. Pag rich kid kayo at naka-aircon ang mga kusina nyo sa loob ng oven. At habang hinihintay kong lumaki yung pizza dough, mag-grate na ako ng mga cheese. You can use whatever cheese you like. First cheese, quick melt, syempre. Second cheese, Gouda. Or should we say, Howda. Third cheese, mozzarella cheese. After natin mag-grate ang ating mga cheeses at sobrang cheesy na natin, hiwain na din natin yung mga bell peppers natin into bite-sized pieces. At habang marami pa akong time dumaldal at inaantay ko pa ang aking pizza dough, trivia time muna tayo mga papi. Ang bread flour, all-purpose flour, and other related grains when combined with water, pagka namasa natin yan, nalamas, na-knead natin yan together, magde-develop ng gluten. And gluten makes our dough stretchy. Kaya yung mga napapanood nyo na mga binabato-bato or kung ano man, dahil yun sa gluten. Madami pang flour ang gluten-free pero sa ibang video na natin yan pag-uusapan. Masyado na akong maraming dinaldal.
baka umalis na kayo. Nope. After 1 hour at nag-double na ang size ng pizza dough natin, divide natin siya sa 2 equal parts then bilugin natin or platin muna para maging bilog ang pizza. Hindi naman necessary na bilog, you can make your pizza sa kahit anong itsura niya at the end of the day, kakainin pa din natin yan. Now, basic technique to form your pizza is ganito. Place your hand na magkapatong or kahit isang kamay lang. Gawin muna natin yung pizza crust natin. Kailangan niya ng ma-stabilize natin. Press mo lang siya ng konti, paikot lang, press, ikot. Naintindihan nyo ba? Or kung di ka confident sa ganitong technique, pwede mong gawin yung diskarte na ginawa ko kagaya nito. Ngayon, kung nakapag-practice ka na, nakapag-YouTube ka, kagaya ng ginagawa mo ngayon, toss mo lang siya back and forth sa kaliwat kanan na kamay mo. Let the gravity pull the pizza. Or pwede din ganito, pull it gently lang para maging circle siya. At pag na-pour mo na ang pizza dough mo, tapos na, wala na, finish na. By the way, I'm using 3 pieces spicy chicken ni Jabi. Himayin lang natin to into bite-sized pieces. Separate yung balat at yan ang pangmalakasan na ilalagay natin sa ibabaw. And alam mo kung anong masarap? Watch this. At ayun na nga, hanggang dito na lang ang video natin. At kung may natutunan ka sa video na to, baka naman pwedeng makahingi ng like. At syempre, mag-subscribe ka na din. Ring that bell button para pag nag-upload kami, una ka pa sa first. Don't forget to follow us on our social media accounts. Yun lang. At magkita-kita ulit tayo sa aming mga susunod pang video. Maraming salamat po. Paalam!